sa koneksyon ni Maria sa akong kalwasan. Dahil di ang mga niya, Kristo nga mga naniwasan. Okay, correct. Kung napagay mas kabis na unsay na-contribute ni Maria alang sa kalwasan. Juan 4:24, ang Diyos, Espiritu. So, ang Espiritu, hangin na, walay unod, walay upo, of course, walay dugog. Aduna kabayo mga pangutana sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw kabalaka ka ikaw tubagon sa litera or litra. Immaculate Conception. Ganun man natin, inahanglan man ito ang bansay-bansay sa alang na sa pagbansay-bansay ng tungod ng Maria. Tungod kay ang imahe ni Maria o ang pagkainahan ni Maria usapon siya sa sentro sa patikos o pagpanaway sa kaubang kaigsunan po nga dili Katoliko. Ang simbahang Katoliko puno sa pagpang-gibato sa agis istorya. So, sa 45,000 ka mga sikta sa ating Pilipinas, imagine ang 45,000 mao ang nagbato sa simbahan Katoliko. So, ang natong imagine, sa maso sa kamangga, kini-kinan pa ito ay bunga. Okay? So, muna ako ang sutradya. Unsa man kini Immaculate Conception sa inyong na balaan o Immaculation. Okay. Sige. Ang Immaculate Conception mao kini na si Maria gipanangkon nga walay bulig sa sala. So ito, gipanangkon. O sa may kalahian ka sa nanangkon o gipanangkon? Siya man mo ay panampun. Okay. So pareha sa ihapak o nanghapak. Saan sa kalahian? Gipanangkon o nanangkon. Gipanangkon siya ni Santa Ana. Kaya sa manananging panahon, ang among nasabtan ng Immaculate Conception or Immaculate Conception, si Maria ang nanangkon sa Eucharistia. Gipanangkon dahil siya di Santa Ana na walay bulig sa sala. Salang paglutod. Okay. Naging siya, nasayin pa niya sa uban na ito sila na ang Immaculate Conception mahitungod sa pagnapos o sa panangkon ni Maria at Jesus. Mahitungod. Kaya ang Immaculate Conception ini na kung siya sa pagnapos ni Maria at Jesus. Pero ang dugma mahitungod sa Immaculate Conception nagpunting kang Maria. So, karon, naman si Maria na wala mong siya sala bisa kamay. Na naman sa Roma 3:6 o Roma 5:12. Roma 6, sikulo 23, nagalingon. Ang tanang tao nakasala. Muna'y usa sa argumento sa itong bangkaiso sa laing tinuruhan. Dili kung mahimo si Maria o sa naagyo. Kaya sa ato pagmalik, bukod yan salpakot sa Tagaluma, ang tanang tao na isa karon is tao na mahimo baksak ito sila. Kaya kung ngayon sila na si Maria, karon kay si Kristo, tao na po sa tingno si Kristo ang may duha ka kinaiya.
pagkatawhanon, pagkatawhanon, o pagka-Diyos. Na kung sundo nato ang ubang nato na isuungan ng Protestante muningon na si Santa Maria makasasala kay tao ko. Hasta po rin si Jesu Cristo, tapos siya kinaiyak tawhanon, makasasala po rin. Okay. So, lahat tayo muningon na nasa di ko makasan si Mahana parihurang tinuha. Tinuha ba? Ang Ginoo laging tinunguhan sa Katoliko parihurang? Correct. Lahi yun siya ay. Unang ako kinikisay sa ikaw. Okay, padayon ka. Kaya ang kita sa Roma, ni San Pablo, ang sulat niya sa Roma, sulat din sa taga-Roma, na nagalingon siya ang tanang wala. Wala din nagpun, Maria o kami sa sakto. Kundi nagpun din anak ko. Mga makasasala. Ako timaan na adunay duha ka matag sa grasya. Grasya na pagkaliwas ikan sa salat so kita. O grasya na sa wala pa sila tao, gilain na siya na ang pili mahulog sa salat. Kung sa iba ka grasya, una, restorative. Ang restorative grace, giluwas na gikan sa salat sa mga kita. Restorative grace. Samtang sa preventive grace. Diyan naghihatag sa tao na iyan hindi ng daan o gilangin araw di ulog sa salat. Kung sa ito, restorative grace, preventive grace. Ang preventive grace, grasya na nanghihatag sa usa ka tawo na adunay maayo kay tumo sa Dios. Nga mao si Maria. So wala pa siya iba ka tawo, gibalaan na siya daan. O gipili na siya daan. Dili naman pili na sa ordinaryong katiyuan, kundi ipili siya alang sudadan sa himaya sa Diyos. Kung saan yung himaya sa Diyos? O din sa himaya sa Diyos? Kaya kung simpa gata, Gloria, himaya sa Diyos dito sa langit. Mamuna siya. Kinsa man siya. Kinsa din. Wala yung tingin. Si Jesu Cristo ang himaya sa Diyos. Busa itawag sa Diyos na kung iyan ang nilain, wala lamang niya tawag, kundi hinihimok sa niyang araw. Roma 8, versikulo 29, na ito sa 30. So, muni, diha sa Jeremias 1:5. Hindi si Jeremias, usali siya sa nakadawat sa preventive grace. So, wala pa ikaw na tao, gibalaan ko na ikaw. So, ina ang Diyos pumupili sa tao na iyang gamito. At pagkatao, gibalaan na. So, muna nga si Maria, wa Diyo'y sala, wala yung huling sa salang katulundod. Muna nga ang Kristo sa Katoliko, o sa Protestante, o sa kung na itong igsuon na laing pinuhan, gamay lakbit yan ay. Dagang kumiyon na lahi ang simbahan Protestante, lahi ang Bornagi, lahi po yung Silipia Adventist. But no, all churches outside Catholic are all Protestant churches. Tanang simbahan gawa sa Katoliko, matawag siya Protestant churches. Mawagitang niya ay protest. So tanang simbahan, tanang simbahan ng Libya o gawa sa Katoliko, they are all Protestant churches.
Okay. Nanuman na ato ang Diyong di palaluman ang pagkawalay guling sa sala ni Maria. At kung sa may ato ang mga masihana nga si Maria walay sala, tao ba siya? Ianak sa kawahanon na pagsama ka nato. Sample ay mo pagkakakin mo. Kumon kayo na ngayon nga naman sa mga nagpasinog ang Maria nagpaang po ma'am. Hindi tao naman siya magkasala. So kita po na inosente Katolik hindi inosente na inosente sa ako ninyo na po tag 3,000. So mga po na siya ito ang kuba 3,000 pero masih kurusi kanang tao man kasala. Tumuot hindi rin. Atong timaan strong Protestante na mahilig magbasa sa Katoliko. Laglit sa mga ato sa Katoliko. Pero ang Katoliko, weak Catholic or luya na pagka-Katoliko, laglit po mga ato sa Protestante. Imagine, balik ka. Lahi ang Kristo na gituuhan sa laing tinuuhan sa Katoliko. Imagine, na atin sa kaalam mo pato. Ang kaalam, dili mo puyo sa tao na nalimbungan o ulibog sa sala. Ito, ang kaalam, dili mo puyo sa tao na malimbungan o ulibog sa sala. Isa man yung kaalam. Unang Korinto 1, versikulo 24, si Kristo mao ang gahom o ang kaalam sa Diyos. Baliktad. Ang kaalam dili gayon puyo sa tao na malimbungon o ulipon sa sala. Isang kaalam, unang Korinto 1:24, si Kristo mao ang gahom o ang kaalam sa Diyos. Pagutana, isa tong nangutana kay nga karon nga puyo man si Hesus Kristo sa sabak ni Maria sulod sa siyang magulang kung malimbungon si Maria, kung may sala si Maria. Kaya kung puyo siya na Ginoo, na may sala si Maria, nasa iyo kaya ang Ginoo. Na sa Marcos ang Ginoo di masayo. Perfect. Hindi. Ano itong timanan? Nagiging kita magpalinga sa kung ubang na kaisunan na ingat ka ng biktima po sa mga tao na ikan pong nabiktima sa pagtuko nga sa iyo. Kato, si Kristo mao ang kaalam o kahugsan. Unang Korinto 1:24. Kung tanong mo, kung naman po mo ni Maria, kung kasala man na siya, nanong inyo mag-appeal sa iyang pagkampo? Isip, magpatamang na pagkampo. Ito ba na yung excuse me? Ang kaalam, dili mo puyo sa tao na mahugang. Simple, kaalam o napako. Ito ba? Ang kaalam, dili mo puyo sa tao na mahugang. Nang karoon sa mga kaalam, unang Korinto 1:24, si Kristo mao ang gahom ang kaalam. Nang kung ingon ka na si Maria, makasasala, nanong ipuyong man si Kristo sulod sa siyang kabulan. Sa iyo pa, nagulahan, ito, nasayo sa kamatuan. Unsay kalabutan ni Maria dali sa kaluwasan? Unsay iyahang sa pagdali? Unsay connection ni Maria sa atong kaluwasan? Dahil diha mo akin niya si Kristo nga mao ang nagluwas na. Okay, correct. Kung mapagay mas tapis na unsay na-contribute ni Maria alang sa kaluwasan. Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. So, kung Espiritu, hangin na, walay unod, walay ukog, of course, walay dugo. Juan 4:24,
Diyos Espiritu. None. Karon, without shedding of blood, there is no salvation. Walay tulog na lubog, walay kaluwasan ng kalibutan. Ano may lubog ang Espiritu? Wala. Kung sa hindi, pagpadala sa mahal ni Kristo, nadala ba siya lubog sa hayop? Ng mga isang linggo ikatulong alas ng kaluwasan? Ang dugo ni Maria. Walay nain dala nakaambit sa unod o dugo ni Maria aron adunay umagas isip pagluwasan o kaluwasan. Dako kaayo role si Maria sa atong kaluwasan. Muna kalahiran yun. Ato ginatiwanan o iso. Na ang role ni Maria is nako na karon mula ang subok ng gilikana ni Maria. Yang siya ko himuong nalita na ba? Siya ko himuong amahan sa ikaduhang persona ng mga Isus Kristo. Ano na may kaluwasan ng kalibutan? Maduhaan tayo kaysa unang panahon kaya, panahon ni Luway. Grabe. Kita ko naluwas. So dako kayo mo kalibutan sa kaluwasan si Maria. Yadahan tayo pasipala ni Maria. Nabisag kung saan ng nilaw sa Korea. Yang atong pangakal kung saan may salat ni Maria. Ayun siya wala. Sana bisa dari imahin Maria. Ilahan ipagdugdug. Imagine na ay sa sipo sa pulis. Ganyan pusin ang imahin ni Maria na dili. Mas muda sa nabangan. Samtang ang pulis karon sumala sa pakita nila sa mga kalisunan ng mga Katoliko sa Cebu o sa Bohol, ang pulis karon tuloy tayo ang kahita. Mga istorya ko siya ang pagpunta. Nawawa na siya. Nawawa sa masayo na ang unang milagro ni Hesus Kristo. Pinakuna sa Juan 2, versikulo 1 hanggang sa 10. At kung sa kasaskanan na nahukdan din. Dili ito dato tayo sa pagpagawas sa milagro ni Hesus Kristo. Pero tungkol sa hangyo ni Maria, yaha ibuhat ang dali. Sa isulti Maria, anak, palapis na hindi. Laki kita gamay. Ang tortura sa una kalian ko sa mga diyo, ako kayo ikaulaw ang usang kakasal, nahukdan ng dino. Pero litson na, nahukdan litson kung ikaulaw, ito na dino. Yan, kaya sa'yo lang si Maria na nahukdan dino, ako kayo ulaw sa kumira. Muna siya, panahon sa mga dino. Kung sa ihimo ni Maria, lahat na may anak, wala pa man kumilo, sa itaw niya, anak, wala pa sila yan. Sa ito ba ni Hesus Kristo? Babae, wala pang mabulat na. Yung po lang ang nag-isandi na o pinakal pa niya si Maria. Nagsakit ka ng mama, nagbabae na, patasan. So wala katahog si Maria. Pero wala sila nasayo na ang sa unang kalihan ko, ang pagsampit ng babae o ang nakataas na pagbabae. Panahon sa mga. Okay, so sila ay importante. Importante mo close ito tapi kalau sebenarnya may nanganaligan pwede mo mga tanah. Harap po niya ano po tayo mga buhay. Okay. Panayon ta. Nagyan po dali ni Maria na siya ng mga nakusikso. Dito sa nasod sa France, na 1888 sa Lourdes, nagpasakapitan niya na Saint Bernadette, so heroes, Saint Bernadette, nagpakita siya ni Angkong sa Nasya, nagpilala si Kulay-Kulay sa dideklarari po Payos, si po Payos o ang Lusito si Pesiko na sa lupa, dideklara siya ito 1846 hanggang 1878 sa Apostolic Institution na ito December 8 pagpanang po ni Maria. Pagpanang po sa tahanan ng Maria. Kaso nga pagpanang po?
Asa na yung pinili ng panahon? Magpatulos sa So, kung mapagkakagulan, ano sa nangyari? Kasi damis na nangagawa. Pagpanahon. Sa panahon ng pinili ng nakakaroon, sa ilong mo lang ang pinili at pangalak pa. Kanang mga nagay sa isok-isok ka man daw dyan, kanang kumuray. Sa kapatilig, isok-isok ka, nala siguro ni. Ang panahon is nala. December 8. So, because December 8, you have to move the December 8, Enero, Marso, April, Mayo. Kung di mo lihat sa September 8, birthday ni Mama Mary. Okay, so, nailagay ang tanong. So, ang September 8, kung nagkikalipay sa kanan, kung istante ng katuliko, dawa ni klase, kung ito pa, holiday, December 8. So, before na tapos yung masik na itong tanong, wala yung tanong. Kung wala ito po yung tanong, kung may meaning na sa tanong. Una, inasal yung tanong ay kasap. Ikalawa, wala yung sa tanong. Okay, so, wala yung tanong. Okay, so, itong yandaran na ito ang pagaligo sa sunod na Santos Misa. O kahaging salamat sa inyong hilong na